Tayo. Ayan po. Ni madar termola? Poela aja. Ay, ya. Mainit eh. Init ang kilos natin guys ngayon. Buti na lang dito sa Plaza area mapuno. Puno. Yan. Dilim at malamig. Ano ba yun? Ay, may mga video ng 60, 70, 75. Yes, ma'am. Ano po yun? Wala mo naabot ang si sister. Bes, may isting ako, Bes. Wala ako sa mga talensin ko. Ha? Wala mga talensin ko. Ano, pag may bumili sa'yo. MD8 meron? Walang sinabi? Meron yan dalawa. Wala. Ha? Wala. Kasi wala pang MD8. Kuha ako. Sabi niya kasi meron. Wala, yan lang order niya, dalawa. Si sister, pag umorder, kulang-kulang mo. Oh, wala pa lang Tropicana, hanap pa ako. Nakilala ka ba, no? Oo.